Today, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng puto, guys. Kasi paborito kong magluto ng puto, kaya susubukan naman natin magluto ng putong bigas. Lagi kasi ako nagluluto, guys, ng puto, pero ang ginagamit ko ay harina. So, ngayon susubukan natin magluto ng puto gamit ang bigas. Hello, good afternoon everyone, and welcome back to my channel. So, today, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng puto, guys. Kasi paborito kong magluto ng puto, kaya susubukan naman natin magluto ng putong bigas. Lagi kasi ako nagluluto, guys, ng puto, pero ang ginagamit ko ay harina. So, ngayon susubukan natin magluto ng puto gamit ang bigas. So, let's start na. So, ayan yung bigas na binabad natin ng tatanggalin natin yung tubig niya. So, tatanggalin natin, guys, yung tubig niya. Ganyan. Tapos, itatapon natin yung tubig. Guys. Ang susunod natin gagawin ay lalagay natin sa blender para i-blender natin. Ang purpose, guys, sa pagbabad para malambot siya. Pero kung mayroon naman kayong nagiling na bigas, so pwede nyo naman yung gamitin. Pero pag wala kayong nabili na iniling na bigas, so ganito po yung gagawin nyo. Ayan, guys. So, mag-add tayo ng tubig. Sa 4 na baso na bigas po, guys, pag dalawang tubig lang po ang i-add ninyo. So, ayan. Pwede na natin gilingin. So, ayan, guys. Nailagay na natin sa blender. So, ayan po. Tapos na ang ating i-blender na bigas. Tapos ang susunod natin gagawin ay ayan na siya, guys. Malapot na siya.
Pwede nyo gawin dalang baso yung asukal. Huwag nyo yung pupunuin guys kasi masobra naman ng laki yung ano. So ayan na siya guys. So ngayon isasalang na natin siya. Isasalang na natin dito sa kumukulong tubig. So tatakpan natin. Luto na yung ating buko. Kaya titikman na natin. Wow! Masarap kaya. Masarap pag bigas. Yummy, yum. Ang sarap kainin. So, ubos na. Yan na lang yung natira, guys. So, tingnan nyo, guys. So, ganda siya. Oh. Malambot. Ang sarap pa. So, yummy! Yummy talaga. Ang puto na bigas.
Ayun o guys, kumain na ako ulit. Kanina ko pa to kinakain.